It's me, Kitty Fumi, and welcome back to my channel! So, ayan guys, this is my first ever makeup vlog for this 2021 and I hope naging masaganang inyong bagong taon at syempre ang inyong buong taon. Sana naman this 2021 is mawala na talaga ng tuluyan yung COVID na yan dahil masyado ng pagpapahirap ang kanyang dulot sa atin, di ba guys? At isa na ako doon, that's why I'm here, nagbablog. So, ayan guys, ang makeup tutorial natin gagawin ngayon is tatry natin gayahin si Layla sa Mobile Legend. Requested by Eric Marquez. Shout out sa'yo, Eric Marquez. Yes, shout out na. So, kaya yan, kung gusto nyong ma-shout out, nag-request lang kayo ng inyong favorite character, just comment down below. And syempre, subscribe, like, and share na rin. And click the notification bell na rin para updated kayo sa mga bago ko pang tutorial or transformation tutorial makeup na gagawin. So, ayan guys, bago ako mag-umpisa, papaalala ko lang ulit sa inyo na hindi ako professional sa pagme-makeup or kung ano man ang colorette ang gagawin ko sa sarili ko. So, ayan guys, let's start. So, guys, don't mind na lang may malapad kasi talaga yan. Kaya yung mga nakakakilala sa akin, kung mapapansin nyo lagi talaga akong may bangs or side bangs o kasi nga malapad. So, ayan guys, umpisahan ko na. And first, for my eye bag, maglalagay ako ng cream. Ng cream foundation from Daiso. Daiso ba to or sa 100 yen shop? Pang Daiso lang kasi ako guys kasi masyadong mahal ang makeup. Hindi pa natin afford bumili ng pricey na makeup. Kaya eto muna tayo, pagpasensyahan nyo na. Okay din naman ng makeup sa Daiso guys eh. Lalo na kung mapuputi kayo. Ako usually Daiso lang talaga ako. Hindi pa. Nagmukha na akong raccoon. And for my foundation is, eto gagamitin ko yung Kill Cover Glow Cushion Foundation. Shade of number 4. Ayan, tap lang. Kasi kapag ganyan kayong maglagay ng foundation guys sa mukha, nakakasira siya ng balat or pag nagkakaedad kayo, mas madaling magsasag yung mukha nyo pababa. Di ba? Ni-research ko pa yan guys. Para sa inyo. Di ba? Ang puti ko na. Pero syempre guys, kailangan lagyan nyo din yung leeg nyo kasi tignan nyo diba maputi yung mukha pero sa leeg hindi. Karamihan sa atin, lalo na yung mga bagets yan pag nagme-makeup, ang puti ng leeg, ang puti ng mukha, tapos ang leeg. Bakit ganun? Parang maskarang idinikit sa mukha. So ayan guys. Bali, hindi na ako maglalagay ng any foundation. Para pag nag-apply tayo ng ibang liquid pa, hindi siya magbubuo-buo. So, let's proceed to my kilay na. So, bali guys, kakapalan ko yung maglalagay ulit ako ng cream foundation sa aking kilay para ma-achieve natin ng kilay ni Layla. Medyo may pagkamataas kasi yung kilay niya. Ayan. Nawalan na ako ng kilay. Ganyan pala itsura pag walang kilay. Wala kayong pakaya dyan. Kung wala akong kilay. Sino ba yung viral girl dati? Yung walang kilay dati. Nadalaga na ngayon. Ang pretty na niya ngayon. And for my kilay, eyebrow, gagamitin ko tong 3-way eyebrow. From 100 yen shop ulit. Daiso. 3-in-1 siya kasi may pencil. Ayan guys. Ayan siya guys. May pencil. And may powder din siya. Maganda din tong i-apply. Tong powder niya.
nose line. Ito naman ang ginagamit kong pang nose line. Blend mo na lang siya. Para naman hindi masyadong halata yung guhit na guhit, eh. And for her eyeshadow, ito rin yung gagamitin ko, yung ginamit ko sa pang nose line ko.